Ito na guys, sa mainit na balita ngayon. The challenge for us remains that we must never allow the international peaceful order to be subjected to the forces of might applied for a hegemonic ambition. Hello guys, mainit na usapin sa Pilipinas at ang China. Ano po ba ang pinag-aagawan ngayon? Ito yung pinaka-viral ngayon guys. Yung pambubuli ng China sa atin, sa ating mga Pilipino. Ano nga ba ang tunay talagang standing natin dito, mga ka-Pilipino? Pilipinas versus China. Sobra na ang pambubuli ng China, guys. Kung makikita nyo sa kanilang ipinapakitang 10 or 9 dash line ba to ng kanilang mapa, ay talaga namang nakakainit ulo talaga. Talagang gusto na yatang kunin pati ang lupa ng Pilipinas. So yan guys, ay kailangan nating mag-comment sa comment section, mag-react sa video ito. Kung ikaw ay tunay na Pilipino, makialam ka sapagkat nalalapit na. Kapag mayroong mag-umpisa dyan, mag-uumpisa na ang Third World War. At dito mag-umpisa sa Pilipinas yan, kung magkataon. So guys, please share this video and mag-react. Kung ikaw ay tunay na Pilipino, mahalin mo ang lupang siniliangan mo. Ika nga, sabi ni Senator Bong Revilla, ang mamatay ng dahil sa iyo. So guys, panoorin natin ang video na ito. Lalo ko na, Robin Padilla. Babatikusin ka ng lahat ng Pilipino. Kahit siguro na magtulong-tulong tayo ng bansang Vietnam, bansang Malaysia. Bawal ang bully sa mundo. Listen to me. Tama ka dyan, Listen to me. We are Senador. mad at you with what you're doing. Kung hindi magngangalit ang mga Pilipino dun sa video na yon, baka hindi na tayo Pilipino, Mr. Atin ang Pilipinas. Dapat nating ipaglaban ito. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Para sa isang bully, we should speak the language that they can understand. Atin pong panoorin ngayon kung ano mga reaksyon ng ating mga mambabatas at nakakataas dito sa Pilipinas tungkol dito sa West Philippine Sea. Mga kaibigan, mga striker mind. The challenge for us remains that we must never allow the international peaceful order to be subjected to the forces of might applied for a hegemonic ambition. Narito naman mga kababayan ang mga katwiran ng mga Chinese na ito patungkol naman sa atin. So sinagot ito ng pinakamataas na hukbo ng ating sandataan. Pakinggan natin mga ka-Pilipino ang sinasabi nitong inchikwakang na Chinese fishermen from Laban Island. Why were you so barbaric to me to see how portray China as a devil in the region, while yourself look almost like an angel? In 2000 and 2013, Filipino Coast Guard killed Chinese fishermen from Laban Island and from Taiwan. Why were you so barbaric to kill Chinese fishermen? And why a country that is never stronger militarily than China would behave so barbarically against the innocent Chinese fishermen? Please tell me frankly. I'll be very proud in responding to your question. Thank you for using the word barbaric. Kung itong mga Chinese na ito, kung makareact, akala mo kung sinong mga santo eh. All of this Pero are already mga diplomatically settled now. Makikita niyo sa video ito yung mapa kung paano nila dudugasin dapat ang ating nasasakupan dito sa Pilipinas, guys. With the China Coast Guard and the Chinese Maritime Militia pretending to be Chinese fishing vessels. Thank you for your very interesting questions. For me to respond to the first question, I think there's really, that's true. I agree with you. There are different variation of Coast Guard vessels that belong to various inventories, whether in the Philippines, Vietnam, Indonesia, and Malaysia. So to the question, is there really a need now for us to have at least an agreed setting of defining what will be the armaments, what will be the characteristic of the vessel?
that would be a great idea, but let me first stress out, based on my presentation, that the regional coast guards among Southeast Asian countries, we have this something like agreed regional norm that our coast guards are not really intended for us to have a much more bigger vessels or much more powerful naval armament, just like with the Navy. We all agree that the traditional Coast Guard functions, particularly BACAMLA, MMEA, Vietnam Coast Guard, and even the Philippine Coast Guard, is more on to support maritime governance, wherein it's only limited to maritime law enforcement and then establishing cooperation for maritime safety, and also in preventing the marine environment, protecting the marine environment, and enforcing maritime laws. Now, for the second question, will there be an influence from China as it build on more on bigger Coast Guard vessels and deploy also much more number of Coast Guard vessels? I would argue that it has really influenced now the countries among the claimant states in the South China Sea. The Philippines has been building up its Coast Guard fleet. You can also see that from Vietnam, also Malaysia, and even BACAMLA of Indonesia. All of us are building our own Coast Guard in a way that we can counter-respond with the presence of the China Coast Guard. But to that, related also to the third question, will the increased number of Coast Guard vessels will eventually trigger a much more bigger armed conflict? I don't think so. I still have this belief that Coast Guards among the region, particularly here in Southeast Asia, we have this kind of professional understanding among Vietnam, Malaysia, Indonesia, and Philippines that we're not going to be that aggressive or aggressive to each other in a way that will be the cause of the conflict. We can see that from how Malaysian Coast Guard, Vietnam Coast Guard, and even Philippine Coast Guard passes through each other in the South China Sea. We don't provoke each other. We have our own respect in those territories that we are currently occupying, that we are all patrolling. I think our friend from BACAMLA will also be able to strengthen this answer that I'm giving now. We have that kind of professional understanding of our limitations. And also to add, as I said with my presentation, it's only China who bullies each other of us in the among the claimant states. They are being aggressive and provoking towards BACAMLA in the Tuna Islands. They have also been very aggressive in responding to the presence of Vietnam Coast Guard and also with the Philippine Coast Guard and MMEA. So if there's only one deviant behavior among the Coast Guards in the region, that would be the China Coast Guard. But among us, Southeast Asian countries who have the professional understanding and also knows how significant our roles is in maritime governance and also in maintaining this maritime order, that is not a problem that will come across between Southeast Asian Coast Guard organizations. Halika at ating alamin kung sino ba talaga ang tunay na may karapatan sa nasabing teritoryong ito at ano nga kaya ang posibleng mangyayari kung hindi maayos ang hinduang ito sa pagitan ng ating bansa at ng malakas na bansang China. Posible nga kaya ang digmaan kung hindi ito masusolusyonan? Oh boy! Lahat ng yan ay dito mo lang malalaman sa channel na ito. Alam mo ba kapatid kung gaano kayaman? Sino ang talo kapag nagyera ang US at China? Ang US, China o Pilipinas? Sa mundo ng geopolitika, hindi maiiwasan ang tanong na kung sino ang magiging talo kung may posibleng maganap na giyera sa pagitan ng dalawang pinakamalaking bansa sa mundo, ang US at China. Ang bansang ito ay may malaking impluwensya sa global na politika, ekonomiya at seguridad. Sa kalagitnaan ng mga tensyon at halitan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansang ito, maraming nagtatanong kung ano ang maaaring epekto nito sa iba pang mga bansa at ano ang katotohanan sa sinasabing ang Pilipinas daw ang totoong talo kung magkaroon ng giyera ang dalawang bansang ito. Ang US at China ay parehong may malawak na impluwensya sa Asia at iba pang bahagi ng mundo.
Ang US ay kilala bilang isang matagal na haligi ng pandaigdigang kapangyarihan, habang ang China ay patuloy ang paglaki ng kanilang ekonomiya at hinihigit ang iba sa larangan ng produksyon at pandaigdigang kalakalan. Ang posibleng nagaganap na pagtatalo o giyera sa pagitan ng dalawang bansang ito ay maaaring magkaroon ng malawakang epekto sa buong mundo at tiyak na hindi maaaring hindi maapektuhan ng Pilipinas. Ang Pilipinas bilang isang maliit na bansa sa Timog Silangang Asya ay nasa gitna ng mga puwersang ito. Sa kasaysayan, naging mahalaga ang relasyon ng Pilipinas sa Estados Unidos, partikular sa larangan ng seguridad at depensa. Sa kabilang banda, ang Pilipinas ay may malalim na kasaysayan ng pakikipagkalakalan at ugnayan sa China. Ang mga usapin tulad ng teritorial na alitan sa South China Sea ay nakakadagdag sa kahalagahan ng relasyong ito. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, nagkaroon ng mga malalaking pagprotesta sa Pilipinas laban sa pananaw na hindi dapat mangialam ang Estados Unidos sa kanilang problema. Na nagpang-abot umano ang mga barko ng US Navy at Chinese Navy sa South China Sea noong nakarang araw habang nagsasagawa ng freedom of navigation ang Estados Unidos sa nasabing pinagtatalunang karagatan. Dineploy ng US Navy ang isang Arleigh Burr-class guided missile destroyer na USS Gravely sa South China Sea upang magsagawa ng freedom of navigation nang bigla umano itong nilapitan ng isang warship ng Chinese Navy. Sinabi sa report na sinubukan umanong paalisin ng Chinese Navy ang USS Gravely sa South China Sea, ngunit nang tumanggi ang nasabing US warship, bigla umanong lumapit ang barko ng komunistang bansa na nag-udyok naman sa mga Amerikano na magsagawa ng evasive maneuver. Agad na binantaan ng US Navy ang mga Chinese at sinabihan ang mga ito sa radyo na gagamit sila ng dahas kung hindi lalayo ang Chinese warship sa kanilang barko, at pagkatapos ng ilang minuto, unti-unti umanong dumistansya ang Chinese Navy. Iyan ngayon mga kababayan ang mainit na usapin sa China at ang ating bansang Pilipinas. So guys, subaybayan po natin ito at makialam bilang Pilipino na naninirahan dito sa ating bansa. Ika nga, sabi ni Ramon Bong Revilla, ang mamatay ng dahil sa iyo. Ipagtanggol po natin ang ating karapatan laban sa China na talagang nakakainit ulo yung China na yan. So yan guys, bye-bye and God bless and to God be the glory. Please like and share this video. Thank you.